Berto! Berto! Dito ka lang pala? Asa na yung utang mo? Ba't hindi mo ako binabayaran? Boss, uminahon ka lang. Maraming nakakarinig. Wala akong pakialam kung marinig nila lahat. Ang usapan, 1 linggo lang. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Boss, pasensya ka na talaga. Hindi pa ako binibigyan ni tatay. Wala akong pakialam kung hindi ka binibigyan ng tatay mo. Bayaran mo ako ngayon din. Kung ayaw mong magkaproblema tayo. Naiintindihan mo ba? Oo, boss. Gagawa ako ng paraan para makabayad sa'yo. Bibigyan kita ng 3 araw na palugit para mabayaran ako. At kung hindi, makikita mo ang hinahanap mo. Oh, Berto, nakainom ko yata. Tay, hingi naman ng pera. Bakit? May kailangan ka bang bilhin? Nakahiram kasi ako ng pera, tay. Kailangan kong bayaran yun. At naisangla yung motor ko. Baka tuluyang kunin sa akin yun. Sige na, tay. Ano? Anong ginagawa mo sa buhay mo, Berto? Napasubo na ako, tay. Kaya naisanla ko yung motor ko. Sinabi ko naman sa'yo, Berto. Tigilan mo na yung bisyo mong yan. Tay, yun na nga lang ang libangan ko. Hindi libangan yan, Berto. Kung hindi, ikapapahamak mo lang yan sa buhay mo. Hayaan nyo na ako, tay. Sige na po, bigyan nyo na ako ng pera. Tay.